pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos nakaligad stock na ang alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinan sa pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwebes ng edisyon sa Platuntunan ng PETSA 13 Kitakronia sa bulan sa Enero. Kamusta na kamo? Welcome at mga sukatan sa matang palamati ato si mga kabombo sa 61 ka mga barangay sa sulad sa Bacolod, mga kabombo nato sa mga banwa kag sulad sa kabusan sa Negros Occidental. Mga nakatutok sa ato sini YouTube channel, sa ato sini FB Live, mga taga Negros, taga Bacolod, din mas kabayan sa Pilipinas, din mga bayan sa kalibutan. Makita na nila batay nato papalagan sila nga po sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako ng palibot sa sulod sa Bacolod, tirin-tirin na aton sini mga salakyan, inugpuli na sa aton sini nga mga trabahante. Mga managbaligyan naton sa aton sini nga mga merkado, kamusta ang aton sini nga bintanay, kamusta ang bakranay sini nga Huwebes, welcome. O diri sa pang Huwebes edisyon yung Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Kapon yung sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita, ngaton gaan pagtamod sa aton si mga nagapaunang mga balita lokal, isa naman ka naglapas sa Kabalik Ganban ang natiklo dito iya sa may syudad sa Kabagalan matapos ngayon ang nag-ginrespondiran sa kapulisan. Kasunod nagreklamo nga nagtuga sa alarma kag iskandalo. Samtang daw nga pagin nato niya nga mga balita lokal na update kita, dumduman niyo atong isa ka persona nga napatay sa magresponde ang mga barangay tanod dito sa may isa ka barangay sulod sa Talisay nga nagluntad ng komosyon nga ginaligar na tiruhan, napatay ning isa ka lalaki. May update kita makabinan sa pinakaulihing investigasyon bala tugagid sa paglutang kamatayon sang biktima. Samtang dito sa may syudad sa San Carlos, isa man ang patay sa vehicular accident nga nagluntad, driver sa nagamaneho sa motor, amo ang nabiktima. Sa balita sa palibot sang pungsod, ang outbreak sang kaso sa COVID-19 sa National Capital Region nagapabilin nga sa severe status inisno sa Octa Research Group. Subong adlaw bao terrible, pinakataas since nag-pandemic ito sa COVID-19. 34,021 ang subong adlaw nga kaso sa COVID-19 nga na-record sa Department of Health. Kag 64 na ang nagkaladakpan sa bugos nga pungsod, since sugdan patuman ang Kabalik Ganban, humalin sa itong Enero 9.
Sa balita naman naton gikan sa lawasang pungsod, ang Amerika patuman na karon ng sanksyon batok sa anom ka mga North Korean firms kasunod sining padayon nga pag testing pagpalupad sa North Korea sing ila sining mga missile. So muna mga balita ngaton may balita ngaton kabatamod sining nga pagpalagan siya patutunan bombo reports afternoon edition. This time muna, ang mga balita ng tipo ni Bombo Carla, may defensor sa patrol, ikaduwang violator sa gunban dito sa probinsya sa Negros Occidental, dito sa Gapon sa syudad sa Kabangkalan. Unang violator, Kabangkalan, ikaduwa daw Kabangkalan man Gapon, another naman nadakpan, isa ka lalaki, nga ginrespondiran sa nga pulis bangod nagatugas ang alarma kay skandalo way kabalo makaturan naton nga ginapatuman na karon ang Comelec gunban matapos nga nagsulod kita sa election period sa itong talikdan nga Illinois ang violation sa Comelec gunban mabulubugat ini makabinan para sa aton sini nga tagpalamati bangod ari ini sa nasaad sa Omnibus Election Code during sa aton sa election kung nakatsulod sa election period so na dimili na ni ang pagdala sa armas luthang pusil any kind of caliber kung wala ka sa exemption nga mapakita makasuhan ikaw sa Comelec gun ban damo pa na requisitos kung magkuha ka sa exemption sa Comelec, may mga criteria pa na kung sino lang ang pwede maka-avail sa exemption sining Comelec gun ban mga kabanan. Biskan pa may ara ka firearms license, may permit to carry firearms outside residence ka, suspendido ina nga mga kwan pribiliyo na ginhatag sa gobyerno. Ang pinaka-the best, apply ka sa gun ban exemption. Dito ka na ma-apply guro sa kwan sa Comelec. Para makadala kasing armas sa imo sinigwa sa imo siniyang pulian. Kagi na aksidente man sa may syudad sa San Carlos, buhat isa naman ka nagaminaw sa motorsiklo ang nadulaan sa kabuhi matapos nga mabungguan sa isa ka pribadong salakyan. Sa pekalinyari mga kaundan, pod sa kay Bombo Carla may defensor gikan sa patrol. Bombo Carla may ngapon. Kamin. Yes, Bombo Danis. So isa naman ka lalaki nga nagabayular sa Comelec gun ban sa area sa Kabangkalan City, Bombo Danis. So ini nagaluntad sa public market, Barangay Carolan, Kabangkalan City, Negros Occidental o kung ini siya nadakpan sa area sa Public Market, Barangay Carolan, Bombo Danis. So ini siya ang suspetsado nga niging kilala kay Cornelio Swaner. 48 anyos, kag-residente. Ini siya sa sitio Kamandag, Barangay Carolan, Kabangkalan City, Negros Occidental. So sa information niya nakuha sa mga kapulisan, ini siya Bombo Danis nag-create sang alarm and scandal. Bombo Danis, kung naghimo ini siya sa nagmaoy. Yes, nagmaoy ini siya Bombo Danis, bangod niya nakainuman ini siya sang makahulubog nga ilimnon kag ini siya mayara sa gali nga dala Bombo Danis sang caliber .357 Bombo Danis kag wala sang serial number so gipadulungan ini sang mga kapulisan kag dadakpan gid ini siya kag nakuhaan ini siya sang 5 ka unfired cartridges kag isa ka fired cartridge shell sang caliber .357 so dala na ina ang armas nga 357 Bombo Danis. So sa gilayon gidala ini nga suspetsado sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition ng Bombo Danis. So subong ginahulat sang kapulisan sa Kabangkalan City Police Station ang resulta o kung ang pag-checker kung mayara magid sang mga record ini nga 357 sang suspetsado Bombo Danis. Sige hapon ang pagpahanugyan o kung ang pagpanundong ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz sa pumuluyo sang Kabangkalan City nga hindi sila magbitbit sa ila sini nga mga armat Bombo Danis bisan pa gani nga mga bided weapon gani hindi kini pwede Bombo Danis nga pag bitbiton kasi gihapon nagdapatigayon sa Comelec gunman bisan magani wala sang Comelec gunman niya Bombo Danis hindi gid ini pwede
Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, Carla? yes, Bombo Dennis. Kaduwa na ning gun ban violators dire sa Negros. First, Kabangkalan. Second, Kabangkalan magyapon. Damo gid guro pusil tos Kabangkalan ay. O gani Bombo Dennis, no? O manang ginapakanumdum gid sa tanan nga dapat hindi gid magdala sa isang mga armat Bombo Dennis. So, ang una to nadakpan gid ato Bombo Dennis sa checkpoint. Hindi siya Bombo Dennis respondihan sa mga kapulisan bangod nga nagmaoy ini siya sa public market sa barangay Karulaan Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian nato nagpakayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Dito sa Barangay sa may merkado, may mga dipat and tanod tayo naka-duty dito. Accordingly, nagkaroon ng may commotion dito sa may merkado because public market day. Then, may nagpanugit sa atong mga bitas sa tanod na may isa katao to na may creating alarm and scandalous act. And then, when they responded, nakita nila itong suspect na under the influence of liquor and armed with the caliber 357. So, immediately, they helped each other. So, nagpaburik sila to, gin-grab nila itong suspect para makuha ang armas sa iya possession. Yes, sir. So, from that, na-arresto nila to, then they immediately brought ang tao diri sa police station. Okay. So, sir, wala sang dokumento ang iya sini nga ginadala nga caliber .357? Yes, ma'am. Wala itong dokumento. So, we requested a certification from the Firearms and Explosive Office kung para makakuha tayo ng certification kung iyan may papel or wala. Then, so that we can use that for filing of a criminal complaint against the suspect. Yes, sir. So, sir, ano ni ang pag-aatubangon sa suspetsado, sir, nga kaso? Mabaylar man sa gapon sang BP 881 in relation to COMELEC gun ban, COMELEC Resolution 10728 or the COMELEC prohibition in bearing of carrying and bearing firearms. Another case of violation of Republic Act 10591. Magiging file na complaint against siya. Yes, sir. So, ang ining alarm and scandal, sir, mapasaka man sa iya? Yes, ma'am, pasaka man na sa iya ang alarm scandal, pero it will later on siguro na siya sang ma-absorb na lang siya sang amuning violation. So, susubong ara ang suspetsado sa inyo nga kustodiya, sir? Yes, ma'am, ari sa amon sa kustodiya. Kada ginahulat-hulat na namon kung actually gintay na namon ng criminal complaint sa prosecutor. So, na-inquest naman na siya. So, ginapanawagan pa sa aton mga pumuluya diri sa siyudad sang Kabangkalan na hindi gid magdala sang pusel kay still existing atong na COMELEC gun ban until June 8, 2022. So, biskan may papeles ng ila armas, subject pa rin sila for violation ng COMELEC Resolution 10728 or the COMELEC gun ban. So, hindi gid sila, biskan ng bladed weapon, hindi gid sila pwede ka dala kay kaga mga replikas na pusel, hindi man siya gyapon pwede kay covered siya sa amon ng COMELEC Resolution. So, Bombo Dennis, sa mo no, ang napakayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz regarding sa nadakpa na Manila nga nagabayular sa COMELEC gun ban Bombo Dennis. So may magalita mo Carla, report nga na baton na sini sa somewhere man sa Negros do may another violator naman sinigid lang mga ngadlaw mo Carla. Mugi kani Bombo Dennis. So checkeron ini nato na Bombo Dennis kaga pagatan natong kung ano naman ning syudad no diri sa Negros Occidental ang may nagbayular naman sa COMELEC gun ban Bombo Dennis. Yes, sa Bombo Dennis, so diri naman kita sa isa ka nagaluntad nga aksidente sa may San Jose, Ledesma National Highway, Hacienda, San Jose, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Dennis, kagabi, no? Susunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang nagadala sa salakyan, Bombo Dennis, o kung ang driver sa salakyan, kilala kay Gevelyn Cabano,
Gabrielin Cabano, 51 anyos, presidente, ini siya sa Barangay Banago, Bacolod City. Ini siya nag-travel, ini siya pa gihulngan, Bombo Dennis. So sa San Carlos, ini siya nag-agi Bombo Dennis. Samtang ang biktima diri sa nagduntad nga aksidente, among kilala kay Antonio Maliosa. Antonio Maliosa, legal age ini siya, taga Barangay Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So padulong ini siya kung tani sa San Carlos City proper, Bombo Dennis sang nagbungguan na ini sila sa may hacienda San Jose, Bombo Dennis. So sa impormasyon nga nakuha sa mga kapulisan, Bombo Dennis, ining si Gibilien na Bombo Dennis padulong ini siya gihulngan, maano ini siya, Bombo Dennis, ma-overtake galing kay tungod nga may-ari ini siya nga ginasundan nga tricycle kag motor do na occupied isang tricycle kag isang motor ang duwa ka lane. So nag-overtake ini siya pero wala yan natalupangdan nga mayara galing sa isa ka motor nga nagapadulong ako nagapasugata Sugata, Bombo Dennis. Iya sa Bombo Dennis, di bangod nga sunuman nga sa information nga nakuha, wala suga ang motor Bombo Dennis kag wala sang helmet ini nga biktima. So naglabog ini siya sa iya sini nga motor Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian dala nato no ang pakayag gikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Ang regarding naman sini sa aton nga traffic incident kagabi, mga alas 9 ni sang gabi no dito sa may Ledesma Avenue, National Highway kung sa diin ining aton nga suspitsado nga si Gideline Cabano, taga kuan siya actually, ang iyang ano gid sini is from Barangay Banago. Going ni siya from Bacolod, diri nag-agi sa aton sa San Carlos. Going siya sa Gihulngan Oriental. Kay may negosyo ni siya didto man, no? While nagadalagan ang ilang salakyan diri sa bahin sang sa Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, may nasundan ini siya nga isa ka tricycle kag isa ka motor. Then since nga ang tricycle kag motor naga-occupy sang both nga duha ka lane sa right lane, so iya nga kwan gin ma-overtake siya bala diri na sa center lane. Pag overtake niya sa center lane, wala niya natalupangdan nga may approaching gali nga motor kay medyo may diferensya ang suga sang motor nga kasugata niya. Kag medyo madasig ang pagdalagan man sang kasugata niya nga motor, wala na niya makwan. So instead nga mapahigad pa siya tani for para wala na kay na dasig lang nakabunggo na ang motor, nabunggoan niya na. So amo tong nangintunaan nga ang driver sang motor nagtabog kag on the spot napatay. So ang aton nga suspitsado gin automatic naton undergo sa mandatory drug test kagabi sa may crime lab sa Nopo, ginapaabot na pa ang iyang result. Pero earlier today, may settlement nga natabo between sa pamilya sang biktima kag sa sini sa aton nga suspetsado. So may settlement na sila nga i-shoulder sang suspetsado ang tanan nga galastusan sa pagpalubong kag other financial assistance sa family, no. So siya ang manintunaan nga since nga malapse naman ang reglementary period. This 4 PM sining adlaw kag wala sang may na file nga kaso batok sa iya, so pagwaon gid namon ang suspetsado, ma'am. Biktima naton amo si Antonio Maliosa, yang si Dumdum, 41 years old ni siya, taga Porok Tambilagaw, Sitio Bairan, Barangay Bulwangan diri sa San Carlos City. Base sa pag-imbestiga dito sang aton nga traffic investigator, wala dito sa may doktor, wala man sang kwan nga nakainom ini siya. Madasig lang gid ang iya sini pagpadalagan. Yes, ma'am. Kag ginalantaw man sang aton nga traffic investigator nga wala diguro sang helmet kay considering nga wala man siya sang recovery sang helmet sa area. Papuli na? Dito sa city proper. Okay. City proper sang San Carlos, ma'am. City proper sang San Carlos. While ang estado pakadto naman to ya sa sa Gihulngan nga area, pa-oriental naman. So Sugat-anay. Sugat-ay sila. So kuan na
gwa sini Bumbo Carla nag head on gid sila kiti do wala pa suga ang danang motorsiklo Bumbo Carla. Amo gani Bombo Dennis no. So head-on position ginining nagluntad nga aksidente sa area sa San Carlos City, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, sa ng report, gikan sa patrol, ni si Bumbo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla, may defensor mo mga balita madulong ni Bombo Carla sining apo palagi sila patutunan Bombo reports afternoon edition. Second violators no sa gun ban nga ginapatuman sa karon no sa ato sa motoridad in connection sa ato sinipag sulod na karon sa election period no para sa upcoming nato na May 9, 2022 national and local elections. Kadua na ang gun ban violators nga na-prender sa ato kapulisan diri sa Negros Occidental. So far siningapon sa data sa Philippine National Police no nationwide may kapina 64 ka mga violator no sa Comelec gun ban nationwide mga kapinan based sa data sa PNP ang aton nga police nakakonfiscate sa 6 o 8 no ka mga firearms 43 ka mga different kinds of ammunitions o bala 6 ka mga deadly weapon kag 2 ka mga other items sa 2,584 police checkpoints nga gikandak since January 9 until today mga kabinan nationwide ina dari dito ang mga lugar nga may mga ara sa operation sa pagbaylar sa Comelec gun ban mo ning Quezon City, Antipolo, Pasay, Pasig, Dasmariñas, Tarlac, Sarangani, Masbati, Lipa, Cebu, Olongapo, Negros Occidental, Bulacan, Zamboanga kag Abra. No? So far as of today, amo ni mga lugar sa pungsod Pilipinas nga may mga ara na nagladakpan sa paglapas ang Comelec gun ban o kon Comelec Resolution number 10728 mga kabinan. No? Ang pagdala sa deadly weapon, kutsilyo, included ini sa Comelec gun ban. So pwede ka kumadakpan ka dala, may kutsilyo ka nga dala, may deadly weapon ka nga dala, abi nag-responde rin ka, nagmaoy ka, nakuha mo di posel, kutsilyo, pwede ka gapon makasuhan sang violation sang Comelec Resolution 10728 o kon Comelec gun ban mga kaminan. Kaya di lang posela, ang deadly weapon, kutsilyo, included pa ini. No, sa sining mando, si dalom sang Comelec gun ban, replika, ng mga panganan bla, nga porma pusil, tawag nga replika na, pwede makamagapon makasuhan sila lumusang Comelec gun ban makaminan. So bawal gid. Sige ko ba pusil na plastic na halampangan na replika na dala-dala ka ba madakpan ka gani mamuhoy ka gid kay pwede gid makasuhan sa Comelec gun ban. 49 minutos nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. This time sunod na no ang report ni Bombo Rain, mga kabanan, testa mag-tuloy-tuloy sa ito si pila ka mga importante kay Buluto, no? Ang update, no? Doon naman siyang ligad nga inadlaw, may tabo itong pag-inaway in between sa mga membros ng Barangay Tanod, sa may Barangay Dos Hermanas, to, sa may Talisay, nga tunaan si kamatayon sa isa kalaki, bana sa complainant, nga sa uliti siling na tiruhan sa mga nagresponde ng Barangay Tanod sa matabo ang komosyon kay ining biktima may pila sa ulo mo. So sa pinaka-latest update, based sa ginkandak ng autopsy, ano ang pilas to sa ulo? Bala, tuga gid sang lutang or tuga sang bala gikan sa armas lutang. Ari ang pinaka-latest nga informasyon based sa autopsy kagikandak sa mga
otoridad no, sa pilas nga naangkon sininasabit nga biktima. No? So sa pekalinyari ang report ni Bumurain, gikan man niya sa patrol. Bumurain, Kamin. Yes, Bombo Dennis, no? Kung natin madumduman, no, may isa ka insidente dito sa syudad sang Taytay City, especialmente sa Barangay Dos Hermanas. Nung kilala yun yung biktima, si Sunny Caballero, ining napatay, Bombo Dennis, kag ang mga suspect, no, ang duwa ka barangay tanod, nga si Alan de la Rosa, kag si Edward Castro, Bombo Dennis. Sa initial to, no, nga gipagwasang mga kapulisan, no, may kalibre 357 nga nakita dito kag na-recover dito sa natabo, no, Bombo Dennis. Dito sa crime scene. Yes, sa crime scene, Bombo Dennis. Kag napitik ini ni De La Rosa, no, Bombo Dennis, nga nag-agaway sila ni Caballero, sining biktima, no, Bombo Dennis. Kag sa initial man nga ginpagwa, no, nga report sang kapulisan, may igo ini sa ulo ining biktima nga si Sunny Caballero. Apang sa karon, no, Bombo Dennis, ingkuha na ton update, ining mga kapulisan, no, na-autopsy na ining biktima, si Sunny Caballero, Bombo Dennis, no. Ginpatigayon ini ni Dr. Glaze Guanzon, no, Bombo Dennis, base sa autopsy report, no, nga nagwa ang biktima wala ini sang igo sang bala, no. Sa declaration result, no, nga nagwa internal hemorrhage ang igo sang gintunaan, no, sang kamatayon sang ining biktima, Bombo Dennis. Nakita man dito, no, sa crime scene nga may rek, no, rek ang gamit ni bala, Bombo Dennis, nga taliwis ini sa punta. Amo to ang gintunaan sang iya kamatayon nga may igo sa iya ulo, Bombo Dennis. Bombo Rain. Yes, Bombo Dennis. Klaron, taso ang biktima, based sa official nga autopsy report, ang pilas to sa ulo niya nga isa lang bilog, hindi tiya igo sang bala gikan sa pusel. Yes, Bombo Dennis. Okay. Kundi, igo to ya sang rek, no? Ang gamit na balang pangtipon sang basura, no? Amo na ang nag-igo sa ulo ni Sunny Caballero. Kag gintunaan, no, sang iya kamatayon, kag ang gimbutang nga result sang doktor nga nag-autopsy, internal hemorrhage, Bombo Dennis. Posible ba si natumbasa sa rek kag amo ni nag-igo sa iya sining ulo na pilas nga nagresulta ng internal hemorrhage nga gintunaan sa iya kamatayon? Yes, Bombo Dennis, isa na, no, sa ginaimbestagahan sang kapulisan, no, Bombo Dennis, pangod sa amo nang nagwa nga result sang doktor nga si Glaze Guanzon, Bombo Dennis. So hindi igo sang paglutang, hindi igo sang balang pilas sa ulo sinasabit nga biktima. Yes, Bombo Dennis. Pamatian pala naton ang pahayag ni Edmond Humukan Jr., investigator sang among nga kaso, Bombo Dennis. Ngayon lang kami update, sir, regarding kabla, sir, sa live-in partner nga napatay sa shooting incident. Nang update ito actually, nagabot ng medical legal sa aton nga biktima. Yes, sir. So according kay Dr. Glaze Guanzon, siya nga report why igo sang bala ang ating biktima. Yes. So ang iya declaration to ng hemorrhage sa ulo. Okay. Amo tong pakad galit na sa likod niya, kaya abi ko pagtulog ko to, amo to kanang doubt ko kung nagigito ka bala, kaya may-visit mo sa likod. Yes, sir. Kaya nag-anay mo sila muna, yung paglabo yan sa aton nga biktima, nagbalos man ni Okay, sir. pag amo to nga, ang gisi ito mo tiyagan ko, amo to ginpaklol yung right guro, amo to guro, nga nagisi man, pigpig ko ikaw pagtulog, kung hindi ka doktor, hindi mo umbalaan kung shooting wound to siya or hack wounds to siya. Dahil mas mayo bigyan doktor na ka-declare mo to hambahan ni doktor hindi to kuno siya ng shooting wound ko niya kundi stab wound to siya. Okay, kamusta subong, sir, ang suspect? Ang suspect ta subong already siya on process na sa namon, so I don't know kay ang pamilya ang asawa kagang pamilya wala giganam pa sa kaso sa agen sila, kinakita man sang mata nila nga nag-self-defense lang to ang aton mga suspitsado. Pero wala niya sa aton mga korte nga maka-declare sa self-defense ang samon niya. Wala
kung gusto sa pamilya ipasaka na gidya namon. Pero subong sir nakadetain niya po na ang suspect. Actually, amo na gani kay gaano kami sa mga papilis kay damo mga kulang-kulang na-release ng ating mga suspitsado. Pwede kan siya mapasakaan gyapon kaso biskan dagdagan na sa namon warrant of arrest. Pwede siya po madakop sir. Yes, pwede gyapon sir. Okay. Pero natapos na ang regulatory period yung pagwa na sa kapulisan naton. Yes sir, amo na naging pagwa na siya kay ang ano gani yung papilis kag ang ang aton nga pamilya sa akusado hindi magpasaka kaso. Nag-execute naman ang affidavit about non-interest gani actually ang ang pamilya. Yes sir. Ang buwag sila kay isa ato hospital arrest tong isa mo until na wala pagigapon tong isa na kagwa sa ospital kaya mo tuming labo man blas ang hospital kagabulo pagwa na ang isa ka suspitsado naton. Yes sir, amo na siya. Okay. No, kung magamuna nga may affidavit of non-interest na ang pamilya at Yes. hindi naman magpurso ang kaso, Bomo Renchel? Yes, Bombo Dennis daw bangod sa nakita man ini sang aton nga sang pamilya sang biktima nga self-defense lang no ang ginhimo sang mga tanod kag hindi man to hungod no Bombo Dennis nga mapuruhan gid ang biktima Bombo Dennis. Sige. Ini si Bombo Rainsel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Tamang salamat, Bombo Rainsel Pama. So, itong pinaka-latest, ha? So, hindi gunshot wounds ang nangkon sa biktima sa ulo. Kunti posible na ginlampusan, nampakan, no? Sa steel rake, yung ginakahig ba sa mga sagbot. Tumunta may pila sa ulo nga nagtugas sa internal hemorrhage gintunaan sa iya siningang kamatayon. 57 minutos na kalikistak ng alas 5 sa hapon. Yung Pratutunal Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik, makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balenciagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod Basta Radio Bombo! Ngayon ng Huwebes, Enero 13, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, record high COVID-19 cases sa bansa na itala ngayong araw, mga kaso mahigit 34,000. Ilang tanggapan ng Philippine Coast Guard naman sa kanilang headquarters isinara muna matapos magpositibo sa COVID-19 ang mahigit 100 tauhan. Pag-aalay naman sa returning overseas Filipino workers tuloy pa rin. Samantala yung suspect sa pagnanakaw ng alahas at pera po ni DOTR Undersecretary or Assistant Secretary Goddess Hope Libiran nahuli na doon sa Pangasinan. 32 pasahero naman ng barko na galing Maynila at Dumaguete City nagpositibo sa COVID-19. Pagdating nila sa Zamboanga City, health alertness naman sa lungsod binabantayan na. Sa international news naman, si UK Prime Minister Boris Johnson naman hinimok ng mag-resign dahil sa ginawang pagdalo ng drinks party sa gitna ng panahon ng lockdown. Sa atin pong sports, balita itong tennis star at world number 1 na si Novak Djokovic nakasali pa rin sa Australian Open official draw sa kabila ng kontrobersiya sa kanyang visa dahil pa rin sa paglabag sa COVID-19 protocols. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Naitala po ngayong araw ng Department of Health ang pinakamataas na kaso ng COVID-19 mula nang magkaroon ng pandemic dito sa Pilipinas. Ngayong alas 4 ng hapon, Enero 13, 2022, ang Department of Health ay nakapagtala ng 34,021 na karagdagang kaso po ng coronavirus disease 2019. Samantala ay mayroon namang naitalang 4,696 na gumaling at 82 itong mga pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 7.7% o 237,387 itong aktibong kaso. 90.6% o katumbas ng 2,802,286 naman ang gumaling at 1.71% o katumbas ng 52,736 itong mga namatay. Sa pinakahuling ulat, lahat ng laboratorio ay nakapagsumiti naman at operational noong Enero 11, 2022 habang mayroong 7 laboratorio na hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System, yung tinatawag na CDRS. Base sa datos sa nakarang 14 na araw, ang kontribusyon ng 7 laboratorio na ito ay humigit kumulang 5.0% sa lahat ng samples na na-test at 6.6% naman sa lahat ng positibong individual. Pinalalahanan pa rin ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19 bagkus. Dapat nating ipagpatuloy itong tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na maramdaman ng sintomas, agad mag-isolate at magpa-test. Tandaan ang right test at the right time. Agad ring magpabakuna upang makakuha po ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Mula
naman sa 170 ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ngayon ng granular lockdown sa Pilipinas ay umakyat pa sa 206 ayon yan sa Philippine National Police. Batay sa kanilang datos nitong araw ng Miyerkules, nasa 103 na mga lugar ang nasa ilalim ng granular lockdown ang naiulat mula sa National Capital Region, 57 mula sa Cagayan, 32 mula sa Calabarzon, 5 mula sa Mimaropa at isa naman mula sa Cordillera. May kabuang 866 naman na katao ang naapektuhan sa mga pinapatupad na lockdown. Upang matiyak naman ang seguridad at pagsunod sa minimum health standards sa mga naka-lockdown na lugar, 291 na mga PNP personnel at mahigit 300 pang mga force multipliers ang kasalukuyang nakadeploy. Ang mga granular lockdown naman ay maaaring ipatupad sa isang bahay, compound, kalye o gusali na may mataas na kaso ng mga impeksyon ayon yan sa mga opisyal. Ang mga unit ng lokal na pamahalaan ay nagpasyangang magpatupad at maalis ang mga pinapatupad na granular lockdowns. Noong Setyembre ng nakalipas na taon, sinabi ni Metro Manila Council Head at Parañaque Mayor Edwin Olivares na sapat na ang pagkakaroon ng isang kaso ng COVID-19 para magpatupad ng lockdown sa isang bahay o condominium floor. Upang magpataw naman ng lockdown sa isang buong kalye, sinabi niya na dapat mayroong hindi bababa sa 2 kaso ng COVID-19. Ang mga granular lockdown ay may tuturing na micro-level quarantine para sa mga lugar na nauuri bilang critical zones na mga kinaukulang local government units. Samantala po, tinututulan ngayon ng itong Employers Confederation of the Philippines or ECOP ang pagtataas ng Alert Level 4 ng quarantine classification dito sa National Capital Region. Ang nasabing hakbang ay maaring makaapekto raw sa milyon-milyong manggagawa. Sinabi po ni ECOP President Sergio Ortiz Luis na ang mas mahigpit na quarantine ay makakaapekto sa higit kumulang 3 milyong empleyado na walang matatanggap na ayuda. Nauna nang sinabi ng Department of Labor and Employment na nakahanda silang maglaan ng 1 billion pesos para sa mga manggagawang apektado ng Alert Level 3. Nauna rito itinaas ni Health Secretary Francisco Duque III ang posibilidad na i-upgrade itong quarantine status sa National Capital Region sa Alert Level 4 habang patuloy na dumarami ang mga kaso ng COVID-19. Ayon sa kanya, isinasaalang-alang ito ng Interagency Task Force dahil malapit na sa moderate risk ang rate sa paggamit po ng healthcare sa rehiyon. Sa gitna ng pagdami naman ng kaso, sinabi ni World Health Organization Country Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abeasing, nitong Miyerkules na hindi na kailangan pang palakihin ang umiiral na Alert Level 3 dito sa Metro Manila. Noong Lunes, sinabi rin ng Malacanang na hindi na kailangang ilagay ang Metro Manila sa mas mahigpit na alert level sa kabila ng rate ng paggamit ng healthcare sa rehiyon. Sa iba pang mga balita, nakatakda namang talakayin ng gobyerno kung praktikal pa rin ang pagpapatupad ng travel ban dahil nakita ng bansa ang pagtaas ng mga kaso ng Omicron ayon kay Health Secretary Francisco Duque III. Sa pinakahuling genome sequencing run, natukoy ng Pilipinas ang 29 na bagong kaso ng Omicron at 18 bagong kaso ng Delta variant mula sa 48 na samples. Sinabi ni Duque na mahigit 150 bansa na ang nakadetect ng Omicron variant. Ang Pilipinas ay nagpatupad nga ng mga paghihigpit sa paglalakbay o travel ban sa ilang mga bansa mga araw pagkatapos na makita ng South Africa ang variant ng Omicron noong pang November 24. Samantala, iginiit naman ng Health Secretary na hindi na praktikal ang contact tracing dahil nga sa malawakang transmission na nito sa komunidad. Ginawa ni Duque ang pahayag matapos sabihin ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi na priority ang contact tracing. Ayon kay Duque, may mga epektong aktibidad tulad ng pagsubaybay sa mga individual na sumasailalim sa home isolation, teleconsultations at vaccination activities. Muli rin niyang iginiit na uunahin ng gobyerno ang pagsusuri sa mga healthcare workers, senior citizens at mga individual na mayroong comorbidities. Dagdag pa ng kalihim na dapat ipagpalagay na ang mga numero ng COVID-19 na ipinakita ng DOH ay mas mababa naman dahil hindi lahat ng mga individual ay sinusuri.
Samantala, maki-update tayo dito sa isinasagawang meeting po ng Interagency Task Force sa Talamin kung ano kaya itong mangyayari sa alert level system dito sa National Capital Region ngayong talagang tumataas po yung kaso ng COVID-19. At nakatutok dyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto at nakantabay tayo sa inaasahang ilalabas na resolusyon ng Interagency Task Force kasunod na kanilang isinagawang pagpupulong ngayong araw. Kabilang nga sa naturang mga agenda ay yung paglalagay o kaya pag-upgrade na posible sa mga ibang lugar sa bansa sa Alert Level 4 o kaya magpanatili sa Alert Level 3 sa gitna pa rin ng surge o spike ng mga COVID-19 cases sa bansa, partikular sa National Capital Region. At inaabangan natin yung magiging statement ni Secretary Carlo Nograles, ang siyang Vice Chairman ng IATF at siya ring spokesperson ni Pangulong Duterte. At ang Metro Manila ay nakatakdang magpaso yung Alert Level 3 sa January 15 at magsisimula yung bagong classification or alert level sa January 16 kung merong mang pagbabago depende sa mga data, mga numero na lumalabas. At mismong itong si Health Secretary Francisco Duque III ang nagsabi na kanilang irekomenda na patilihin sa Alert Level 3 ang NCR kapag yung healthcare utilization rate ay matili na mas mababa sa 70%. At batay sa data ng DOH, lumalabas na 56% ang ICU beds sa rehiyon ang okupado habang 55% naman ang isolation beds ang naturang ginagamit na ng mga COVID-19 positive, particular itong Omicron variant. Ayon kay Secretary Duque na within moderate risk, unatili pa rin sa tinatawag na moderate risk at wala pa sa critical level ang ating mga healthcare utilization rate o yung dami ng mga na-ospital. Pero sa oras daw na lumagpas ng o kaya umabot ng 70% ang ating utilization rate sa total beds at ICU beds ay kanilang irekomenda na itaas ito sa Alert Level 4. Pero for now ay manageable pa naman daw at natili sa hindi pa umabot sa threshold ang naturang paggamit o pagpapa-hospital, yung tatawag na utilization rate at yung ICU at yung ilan pa na mga kwarto sa ating mga ospital, Bombo Gerald. Bombo Raymond, sakaling ilagay sa Alert Level 4 itong National Capital Region, marami yung mga manggagawa na apektado, Bombo Raymond. Meron pa bang ibibigay ang pamahalaan na ayuda sa ilalim ng batas or itong pondo para ngayong taon? At ano ba yung katumbas ng Alert Level 4 dito dati sa mga MECQ, ECQ na yun, Bombo Raymond? Pag Alert Level 4, ito yung katumbas dati ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, Bombo Gerald. Walang ayuda yan. So ang mangyayari ay magkakaroon ng limitasyon. Siyempre sa mga on-site at mga kumbaga sa loob na capacity. Halimbawa, sa mga restaurants, ang papayagan lamang ay 10%. 10%. Oo, na kumbaga magda-dine in. At ito ay dapat fully vaccinated yung mga customers, kaya consumers, Bombo Gerald. At sa labas ay nasa 30% lamang at depende na kung sila ay bakunado o hindi. So yan yung magiging kumbaga parang impact niyan maging sa mga on-site na mga job sites, mga kumbaga gusaling pang trabahuan ay magiging limitado na lamang sa 10% yung on-site capacity na papayagan, Bombo Gerald. Kapag nilagay sa Alert Level 4, maging sa transport sector ay magiging limitado na lamang din sa mga 50 to 30%, depende sa magiging guidelines ng Department of Transportation o DOTR, Bombo Gerald. Pero for now, sabi nga ni Secretary Duque, na siya ring chairman ng IATF, ay hanggat hindi pumapalo sa 70% yung ating total beds at ICU beds capacity. Hindi nila i-recommenda na ihigpitan pa o ilagay sa Alert Level 4 ang Metro Manila na siyang ay pinaka-epicenter pa rin ng COVID-19, lalo na yung Omicron variant, Bombo Gerald. Walang ayuda, Bombo Raymond, sakaling pag-Alert Level 4? Ngayon, kahit sa Alert Level 3,
sinabi naman ni Secretary Silvestre Bello III ng Department of Labor and Employment na nakahanda sila na magpaluwal ng hanggang 1 bilyong piso kung kinakailangan bilang ayuda sa mga ma-displaced o kaya ay temporarily na mawala ng trabaho dahil nga sa mangyayaring restrictions o limitasyon ng mga papayagang makapasok on-site, Bombo Gerald. At for now, tingnan natin yung magiging reporting ng DOLE kung ilan na yung ating mga kapwa manggagawa ang naapektuhan ng Alert Level 3 sa NCR at ibang bahagi ng bansa na may kapareho na alert level, Bombo Gerald. O sa bagay, dahil ngayon, Bombo Raymond, yung isinasagawa, granular lockdown. So kapag halimbawa na lockdown yung isang building ay may tulong yung LGU dyan, Bombo Raymond, ano? No, tama ka dyan, Bombo Gerald. Mismong yung mga LGU na concerned yung bahala na mag-provide ng mga pagkain, mga necessities dahil nga hindi palalabasin sa area, sa isang street, isang building, condo unit o kaya apartment o isang barangay na isa ilalim sa granular lockdown, Bombo Gerald. So mahalaga talaga, Bombo Raymond, pala na kapag mayroong kaso sa isang kalye, sa isang building, dapat i-report yan dito sa mga LGUs para matulungan din sila, Bombo Raymond, kung sakali. Tama ka dyan. Yun ang kahalagahan ng kumbaga early reporting kapag mayroong nag-positive sa isang area para yung concerned LGU ang mag-assess kung kinakailangan ba na i-lockdown yung buong building o kaya yung buong street o kaya buong barangay, depende sa dami ng nagpositibo at kailangang i-contact trace at ma-contain yung pagkalat pa ng virus, Bombo Gerald. Dahil hindi lamang din yung kumbaga kalusugan, safety at kapakanan ng mga tao sa loob ng gusali ang kinokonsidera, kundi yung mga posible pa na maaari nilang mahawaan along the way kapag sila ay lumalabas pa rin sa kanilang lugar o bahay, building na positive na sila at makapanghawa, Bombo Gerald. Tama yan. Dahil yung iba, Bombo Raymond, talagang siguro sabihin nila, isa or dalawa lang yung kaso. So, hindi na nila i-report na, Bombo Raymond. So, importante kahit isa lang yan. Yun yung sinabi ng LGU, kahit isa lang yung kaso, kailangan i-report para doon sa contact tracing. Dahil yung isang tao na yun, Bombo Raymond, maraming nakasalamuhan na yan kung sakali, Bombo Raymond. Kasi yung equation, Bombo Gerald, batay sa report ng WHO, yung isang tao ay kaya makapa-infect, makapanghawa ng 5 tao rin. Grabe. So kung in a span of lang yan, kumbaga hindi sa isang araw, kundi sa kumbaga minuto lamang yan na exposure kapag may direct contact ang 5, kapag nang hawa rin ng 5, so 25 ka agad. So kumbaga sa isang araw na magkakasama kayo, halimbawa sa isang lugar, kaya yung isang tao ay pwedeng makapag-spread, umabot na hanggang 50 to 60 yung kanyang mahawaan all the way, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. So, interagency task force lang ngayon, Bombo Raymond. Si Pangulong Duterte, hindi mo na mamumuyat, Bombo Raymond, dito sa mga mamamayan. As per sa binanggit ni Secretary Delfin Lorenzana ng Department of National Defense na kasama rin sa National Task Force, Bombo Gerald, ay negative. Walang talk to the people o kaya ipagharap sa publiko ngayong gabi ni Pangulong Duterte. So ang inaabangan na lamang natin ay yung resulta ng meeting ng IATF at yung kanilang rekomendasyon o kaya ay resolution kaugnay sa mga alert level o kaya ay mga quarantine classifications sa Metro Manila in particular at ilan pang bahagi ng bansa. Kung sakali pala, Bombo Raymond, dito sa NCR, kailan magiging effective yung kung may bagong alert level, Bombo Raymond? Well, ang kasalukuyang alert level 3 ay natakdang magpaso sa January 15. So we expect, o dapat talaga, by January 16 hanggang January 31, yung effectivity naman ng bagong alert level kung meron mga pagbabago. Otherwise, gaya ng Secretary Duque, kung ma-maintain natin yung healthcare utilization rate na 50-56%, hindi aabot sa 70%, ay status quo
o manatili tayo sa Alert Level 3 sa NCR, Bombo So Geraldo. lastly pala, Bombo Raymond, dahil nadagdagan yung mga lugar na inilagay sa Alert Level 4 dahil pa rin sa pagsipa yung sobrang pagtaas ng kaso ng COVID-19, Bombo Raymond, may mga probinsya ba, may mga lugar dito sa Pilipinas na posibleng ilagay sa mas mahigpit na Alert Level, Bombo Raymond, base dyan sa nakikita ngayon ng Interagency Task Force, Bombo Raymond? Well, same classification din na Bombo Geraldo. Same na mga konsiderasyon, mga factors. Nangunguna talaga dyan ay yung hospital care utilization rate. Yun yung talagang binabantayan nila. Kung hindi naman ma-overwhelm yung mga pagamutan, mga hospital, ay hindi naman kinakailangan na itaas yung alert level. So marami sa ating mga provincial at mga regional hospitals ay nanatili naman sa kumbaga moderate level, Bombo Geraldo. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, naging limitado muna ang bakunahan sa Mandaluyong City matapos ngang isara ang karamihan sa kanilang vaccination sites. Iniulat ng Mandaluyong City Public Information Office na nagka-COVID ang ilang miyembro ng kanilang vaccination team. Naka-quarantine na rin ang mga close contact, kung kaya ay ang isang vaccination site lamang ang kayang buksan para sa mga magpapabakuna. Napag-alaman na hanggang sa araw ng Sabado isasara ang vaccination sites para mabigyang daan ang disinfection at recovery na rin ng mga nagpositibong frontliners. Tanging ang Unila Bayanihan Vaccination Site sa may Barangay Highway Hills ang bukas hanggang sa araw ng Biyernes, Enero 14. Kung maalala, sa huling tala ng Mandaluyong City Health Department, may 1,690 na active cases na binabantayan ngayon sa lungsod. Samantala po, nanawagan itong Employers Confederation of the Philippines sa mga kinaukulang ahensya na maghanda ng programa na magbibigay ng mga benepisyo sa mga empleyadong nahawaan po ng COVID-19 na hindi nakakonfine po sa ospital. Sinabi po ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. na dapat ding saklawin ng Social Security System or SSS itong Employees Compensation Commission o ECC at Philippine Health Insurance Corporation o itong PhilHealth ang mga manggagawang ito. Ipinunto niya na ang mga ahensyang ito ay kailangan lamang ayusin ng kanilang mga patakaran sa saklaw ng mga nahawaang empleyado na nananatili sa bahay. Idinagdag na nito na hindi nila kailangan ng mga bagong batas upang ipatupad ang mga ito. Ginawa ni Luis ang pahayag ng tanungin tungkol pa rin sa mungkahi ng Department of Labor and Employment o itong DOLE sa mga employer na bayaran pa rin itong mga infected na manggagawa na kailangang umalis sa tungkulin. Maring magbigay ng tulong ang malalaking kumpanya sa kanilang mga empleyadong may sakit. Ngunit sinabi po ni Luis na ang mga maliliit na negosyo ay hindi maaaring magbigay nito sa kanilang mga manggagawa kung isa sa alang-alang na sila ay apektado din ng epekto dito sa ekonomiya dahil sa pandemya. Sa ibang mga balita, iniutos naman ngayon ng Korte Suprema ang physical closure ng higit pang mga korte sa mga lugar sa buong bansa. Sa gitna ito ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 at pagkalat na rin ng variant na Omicron. Ang Supplemental Memorandum Order na nilagdaan ni Chief Justice Alexander Gismundo ay sakop ito ng mga korte sa hindi bababa sa 27 mga lugar, kabilang na dyan sa may Benguet, Kalinga, Camarines Sur, Cebu City at Davao City. Ang pagpapalawak ay ginawa dahil nga sa COVID-19 alert level status sa mga lugar na ito na itinaas sa alert level 3. Iniutos na ng Korte Suprema ang pagsasara pa ng mga korte sa 20 iba pang mga lugar noong araw ng Miyerkules. Ayon nga sa naturang memo, magsisimula ang mga pagsasara sa Huwebes po yan ngayong araw, Enero 13. Dahil nga ang mga alituntunin sa nakalipas na memo ng Korte Suprema ay ilalapit
dapat din sa mga lugar na ito. Kung gayon, ang mga pagsasara ay inaasahan ngang magtatapos sa Enero at 31 o sa katapusan ng buwan ng Enero. Dahil nga sa mga pagsasara, sinuspende ang lahat ng pagdinig ng korte sa mga apektadong lugar. Gayunpaman, ang mga urgent matters naman katulad yan ng mga inquest proceedings, bail hearings ay maaaring gawin sa pamamagitan ng video conferencing. Ang mga may transaksyon naman sa mga korte na ito ay maaari pa rin gawin sa pamamagitan ng kanilang hotline number, email address at sa social media account. Ngunit sa supplemental memo naman, idinagdag ng Korte Suprema ng Office of the Court Administrator ay otorisado na mag-issue ng mga kaukulang circular para nga matugunan ang mga alalahanin ng mga hukom sa mga apektadong korte sa una at ikalawang antas na sakop ng closure order. Samantala, nilinaw naman po ng Department of Health o DOH na ang bagong alituntunin nito sa COVID-19 isolation at testing para sa publiko ay hindi pa ipinatutupad. Ginawa po ni Health Spokesperson Maria Rosario Vergere ang paglilinaw isang araw matapos magsagawa ng town hall meeting ang Department of Health kung saan pinag-usapan ang mga bagong alituntunin tulad na lamang ng pinaikling panahon ng isolation. Anyang patakaran ay ihaharap pa rin sa Interagency Task Force para sa pagkakahanay sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Tiniyak nito na maglalabas sila ng polisiya kapag ipatutupad na ang bagong alituntunin. Abangan mamaya ilang tanggapan po ng Philippine Coast Guard sa kanilang headquarters. Isinara muna matapos magpositibo sa COVID-19 ang mahigit 130 tauhan. Ito namang pag-aalay nila sa returning OFWs tuloy pa rin. At yung suspect po dito sa pagnanakaw ng alahas at pera po ni DOTR Assistant Secretary Gades Hope Libiran, nahuli daw yan doon sa Mangaldan sa Pangasinan. At itong 32 pasahero ng barko galing dito po sa Maynila at yung mga galing sa Dumaguete City nagpositibo pagdating po sa Zamboanga City. Kaya naman yung kanilang health alertness sa lungsod ay binabantayan. At sa atin namang international news, ang UK Prime Minister na si Boris Johnson hinimok na mag-resign dahil pa rin sa ginawang pagdalo ng drinking party po yan sa gitna ng panahon ng lockdown. At sa ating sports balita, itong tennis star at world number 1 na si Novak Djokovic na kasali pa rin sa Australian Open official draw sa kabila ng kontrobersiya sa kanyang visa dahil pa rin sa paglabag sa COVID-19 protocols. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga tanggapan ng Philippine Coast Guard sa kanilang headquarters ang isinara muna matapos nga magpositibo si COVID-19 ang mahigit 100 sa kanilang tauhan. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Magsisikapan pa rin ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard na malalayan ng mga dumarating na overseas Filipino workers para makwarantin ang mga ito. Yan ay sa kabila ng mahigit 100 katao na nagpositibo na rin sa COVID-19 mula sa hanay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ito nga ay aabot, Bombo Ever, Bombo Gerald, sa 133 personnel ang naitalang infected ng COVID-19. Ayon sa abiso ng Coast Guard, mayroong mga naitalang kaso inisyal sa kanilang punong tanggapan at nang suriin ang iba pang tauhan ay naitalang positibo rin pala sa naturang sakit. Kaugnay niyan ay pansamantalang naka-lockdown yung tatlong opisina, Bombo Gerald. Main area naman ito dyan sa port area at tatlong malalaking tanggapan na lahat ito nasa ilalim ng Philippine Coast Guard, yung national headquarters pa rin ng naturang tanggapan. Ito yung mga positibo doon sa naturang sakit.
Kabilang nga dyan yung Office of Deputy Chief of Coast Guard Staff for Controllership. Gayon din, yung Coast Guard Public Affairs ay nasa lockdown din. So kung may mga transaksyon sa naturang opisina, ay ipagpaliban muna. Isa pa sa mga naka-lockdown din, yung Coast Guard Financial Service. So yung may mga kinakailangang asikasuhing dokumento doon sa naturang 3 tanggapan ay maaari daw itawag muna sa telepono, kaya naman makipag-ugnayan doon sa kanilang online account para maiwasan na personal na magtungo sa naturang opisina hanggat hindi natatapos yung quarantine period para sa mga empleyadong infected ng COVID-19. Patuloy naman yung iba pang trabaho ng Philippine Coast Guard kagaya ng paghahatid ng tulong para sa mga biktima ng Typhoon Odette doon sa Caraga Region at maging sa Central Visayas, lalo na yung malalayong lugar sa Bohol, dahil parte pa rin ng kanilang tungkulin yon, ibang team naman ang nandun kaya't walang dapat na ikabahala umano doon sa mga transaksyon at iba pang gawain na kadil din yung iba pang tauhan ng Philippine Coast Guard. So yung 3 tinukoy nating opisina, yan yung naka-lockdown ngayon dito sa area ng Maynila. Bombo Gerald. Bombo Dennis, hindi naman kaya kulangin yung kanilang tauhan sa ngayon dahil sobrang dami itong mga nagpositibo sa COVID-19 at yung trabaho nila, lalong-lalo na yung paghahatid ng tulong doon sa mga sinalanta ng Bagyong Odette, baging yung pag-alalay nila dito sa mga OFWs, Bombo Dennis. Well, naka-activate na ngayon na Bombo Gerald yung mga regional stations ng Coast Guard para ito yung umalalay doon sa iba pang trabaho na ginagampanan ng mga tauhan nila, lalo na yung manggagaling pa dito sa Metro Manila. So, i-divert din yung ibang tungkulin para kahit papaano ay tuloy pa rin ang trabaho ng Philippine Coast Guard at hindi sila totally maapektuhan. Yun namang mga returning overseas Filipinos ay ganun pa din. Medyo madalang naman na yung dating ngayon at marami ng ahensya yung kanilang nakakatuwang. Ang Philippine Coast Guard kasi under Department of Transportation niya na Bombo Gerald. So marami namang nasa ilalim ng DOTR at sila yung nagtutulong-tulong kahit may mga ganito na insidente na nagpositibo yung mga tauhan ng Coast Guard at ito nga ay aabot sa 133. Ganun pa rin. Tuloy pa rin naman yung kanilang mga trabaho, Bombo Gerald. Bombo Dennis, yung mga na-infect na yan, sila ba yung mga sumasalubong sa mga OFWs, Bombo Dennis? Posibleng doon sa mga OFWs nakuha or talagang sa bilis na rin talaga ng hawaan ng Omicron variant, Bombo Dennis? Well, ang initial na information dito, ito kasi galing sa opisina ng Deputy Chief of Coast Guard Staff for Controllership. So financial matters ang hinahandle dito, pati na yung Coast Guard Finance Service at Coast Guard Public Affairs. So hindi naman sila yung direktang nangangasiwa doon sa mga returning overseas Filipinos. Pero well, syempre pagka isa ay nanggaling doon sa isang tanggapan, nalipat doon sa ibang opisina, pwedeng magkaroon ito ng contract at magkaroon ng exposure yung ibang empleyado. Normal na nangyayari, lalo't yung Omicron, Bombo Gerald, ay kayang makahawa sa loob ng ilang minuto lamang, ay pwedeng mag-spread na sa iba pang mga personnel. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Ever. Yes, Bombo Dennis, papaano yon? Mayroon bang augmentation sa ngayon, lalo na ang Philippine Coast Guard nga, isa sa mga ahensya talaga na numero 1 din na nag-deploy or nagbibigay ng mga tulong, lalo na ngayon sa mga sinalanta ng Bagyong Odette, Bombo Dennis? Well, sa ngayon ay tuloy naman daw yung kanilang trabaho dahil yung mga regional stations naman silang kumikilos din kasabay nila. And of course, may mga katuwang din silang iba pang opisina ng gobyerno. So, tinitingnan nga natin, kinukontak natin yung iba nating kaibigan dyan sa Philippine Coast Guard ay hindi naman vital na role para doon sa distribution ng ayuda yung naapektuhan, Bombo Ever. So tuloy pa rin daw yung kanilang trabaho doon sa area ng Caraga Region at Central Visayas area dahil nandun yung focus ng mga grabing nasalanta ng Typhoon Odette. At hindi lang yan. May mga nagpapatrolya pa rin, Bombo Ever, dyan sa area ng West Philippine Sea. So, hindi maapektuhan. Huwag daw mangamba yung ating mga kababayan
Baka isipin ng ilan na wala nang nagpapatrolya. Meron pa rin. Dahil ibang tanggapan naman yung naghahandle dito, tuloy pa rin ang kanilang trabaho. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang COVID-19 referral center po ay tumatanggap ng hanggang 1,220 or 1,120 na tawag kada araw dahil pa rin na ang bansa ay nakakaranas ng panibagong pagtaas ng mga impeksyon sa coronavirus. Ayon po yan sa Department of Health. Ayon kay Health Undersecretary at Treatment SAR Leopoldo Vega, ito ay isang matinding pagtaas mula 98 hanggang 112 na tawag kada araw na natatanggap ng One Hospital Command sa mga unang linggo ng Disyembre nung nakaraang taon. Ito rin ay isang record high na bilang ng mga tawag na naitala araw-araw mula nung nagsimula itong pandemya na sinira ang dating pinakamataas na bilang na 780 po hanggang 800 lang natawag noong Setyembre. Sinabi ni Vega na 60% ng mga tawag na natatanggap ng naturang office ay kadalasang mga katanungan para sa quarantine at isolation facility o itong mga humihingi ng tulong sa home isolation. Ito anya ay iba sa mga nakaraang COVID-19 surges kung saan ay karamihan sa mga tumatawag ay humihingi ng mga referral sa mga ospital at intensive care units. Sa ngayon, humigit kumulang 15% lamang ang humihingi ng mga referral sa serbisyo sa ospital o ICU. Mula Enero a 12, ang Pilipinas ay mayroon ng 208,164 na mga aktibong kaso ng COVID-19 pagkatapos ng 32,246 na mas maraming tao ang naiulat po na nahawaan. Inatasan naman ngayon ng Department of Interior and Local Government ang mga barangay na magsumiti na ng listahan ng mga hindi pa bakunado laban sa COVID-19. Sinabi ni Interior Undersecretary Martin Dino na ito'y alinsunod na rin sa inilabas ng direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na limitahan ang paggalaw ng mga hindi pa nabakunahan laban sa COVID-19. Anya, kukunin lamang ang information kung sila ay nagpabakuna, saan nagpabakuna para merong datos ng nagpabakuna at hindi nagpabakuna sa mga barangay. Ani Dino, hindi na kailangang ibigay ang dahilan kung bakit hindi sila nagpapabakuna. Sa kasalukuyan, higit 58.2 million pa sa buong bansa ang nakatanggap ng first dose, habang 53.9 billion naman na ang fully vaccinated. Samantala, nananatiling malala itong Omicron outbreak sa Metro Manila habang ang tatlong highly urbanized cities sa Pilipinas ay nasa ilalim na ngayon ng mature states ng surge. Ayon po yan sa Octa Research. Sinabi po ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, malubha pa rin itong Omicron outbreak sa Metro Manila na may average daily attack rate ngayon na 111.80%. Ang ADAR yan po yung tumutukoy sa bilang ng mga bagong kaso sa isang lugar sa loob ng 2 linggong panahon. Ang mataas na ADAR ay nagpapahiwatig ng mataas na panganib ng pagkalat ng sakit o itong coronavirus sa lugar. Samantala itong Baguio City, ang Angeles City at Santiago doon sa Isabela ay nasa mature stage na ng outbreak na nagtala ng ADAR na 39.48, 26.65 at 25.23. Ayon po yan sa pagkakasunod-sunod. Iniulat din ni David na ang mga sumusunod na mga HUC ay nasa accelerating stage ng Omicron outbreak. Itong Naga City, Dagupan City, Lucena City, Olongapo City, Iloilo City at Lapu-Lapu, habang ang Cagayan de Oro, ang Cebu City at Davao City naman ay nananatili sa isang early stage. Baguritang inilagay ng Interagency Task Force ang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna, Baguio City, Dagupan City, Santiago City, Cagayan, Angeles City, itong Bataan, Olongapo City, Pampanga, Zambales, Batangas, Lucena City, Naga City, maging ang Iloilo City at Lapu-Lapu City sa ilalim ng Alert Level 3 status hanggang Enero 15 po yan ngayong taon para maiwasan itong viral transmission ng COVID-19.
Mahigit 100 empleyado pa ng Civil Service Commission o CSC ang naka-isolate ngayon matapos tamaan ng COVID-19 infections. Ang mga ito ay nakabase sa kanilang punong tanggapan habang may iba pang nagpositibo rin sa virus mula sa 14 na regional offices nila. Ayon kay CSC Commissioner Eileen Lizada, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Health para sa mga kaukulang hakbang. Kasama na rin dyan ang pagpapagaling sa mga infected na tauhan. Nananawagan naman ang CSC sa iba pang mga tanggapan na pairalin ang skeletal workforce upang kung may maitalaman na outbreak ay hindi ganap na mahihinto ang operasyon ng naturang ahensya. Mayroon daw dalawang manufacturing companies ng self-administered antigen test kit. Yung nag-apply po yan sa Food and Drug Administration. May report si Bombo Marlene Padjernos. Kumpanyang gumagawa ng self-administration. Yes, so balikan na natin mamaya itong report ni Bombo Marlene dahil mahalaga itong issue na to, itong pagkakaroon po ng mas murang antigen COVID test kit. At sila po nga ay nag-apply itong dalawang kumpanya po yan dito pa rin sa Pilipinas. Samantala, Bombo Everly, sa iba pang mga balita, ang mga healthcare workers naman ng National Kidney and Transplant Institute na may mga COVID-19 ay i-quarantine ng hindi bababa sa 7 araw upang maprotektahan ang mga mas mahinang pasyente ng mga ospital. Ang Executive Director ng NKTI na si Dr. Rose Maria Rosete Liquite ay naglabas ng pahayag matapos ng aprubahan ng gobyerno ang pinakaikling panahon ng isolation at quarantine para sa ganap na nabakunahan na ng mga healthcare worker na nahawaan o nalantad sa COVID-19. Sa ilalim ng bagong mga alituntunin, ang mga ganap na nabakunahang manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan na may COVID-19 na walang sintomas o may banayad lamang hanggang sa katamtaman ng mga sintomas ay maaaring makwarantin ng hindi bababa sa 5 araw. Samantala, hindi naman kailangang sumailalim sa quarantine ang mga fully vaccinated na healthcare workers na na-expose sa mga kaso ng COVID-19. May kabuang 531 na healthcare workers ng NKTI ang nagpositibo si COVID-19 simula pa yan noong pagpasok ng Enero. Sa mga ito, 9 na po ang sumasailalim si quarantine sa isang pasilidad habang nasa 400 naman ang sumasailalim sa home quarantine. Samantala, nasa 110 pasyente naman ang nasa ospital. Samantala, sa gitna ng mga reklamo sa social media at pagtaas ng impeksyon sa COVID-19, sinabi ng Department of Health na titingnan nito ang pagbaba ng mga presyo ng RT-PCR test sa bansa. Sinabi po ni Health Secretary Francisco Duque III na ang DOH ay dati nang nagpatupad ng mas mababang testing fee para sa parehong cartridge-based at plate-based RT-PCR testing. Noong Setyembre 2021, sinabi ng Department of Health na ang RT-PCR testing sa mga pampublikong pasilidad ay dapat may halaga lamang na 2,450 hanggang 208 or 2,800 pesos sa maximum at 2,940 hanggang 3,360 naman sa mga pribadong pasilidad. Ang dating price caps para sa RT-PCR test ay nasa 3,800 para sa mga pampublikong pasilidad, 4,500 hanggang 5,000 naman para sa mga pribadong ospital at laboratorio. Sinabi po ni Duque na ang pag-aaral ng gobyerno kung mas maibaba pa itong presyo. Ibinunyag ng DOH kamakailan ang isang updated na patakaran po na ginagawang opsyonal ang pagsusuri sa COVID-19 para sa mga asymptomatic close contact ng mga kumpirmadong kaso at mga taong may mild symptoms. Tinawag din ng Philippine Insurance or Philippine Health Insurance Corporation na palawakin na itong home care package nito para sa mga pasyente ng COVID-19 upang isama ang mga pagsusuri sa RT-PCR.
Nagsimula ng ipatupad ng Securities and Exchange Commission ngayong araw ng Huwebes, Enero 13 ang no face-to-face transaction policy sa kanilang mga opisina sa Metro Manila sa harap yan ng pagsirit muli ng COVID-19 cases sa National Capital Region. Sa isang statement, sinabi ng komisyon sa kanilang online portals, email, courier at iba pang mga remote na pamamaraan, maaaring gawin ang mga transaction tulad na lamang ng application para sa company registration, submission ng reportorial requirements at iba pa. Para naman sa mga registration ng domestic stock at non-stock corporations para sa recording ng partnerships at licenses sa pagninegosyo ng foreign corporations sa Pilipinas, maaari namang gamitin ng mga aplikante ang Electronic Simplified Processing of Application for Registration of Company ng komisyon. Bukod dito, maaari ring gamitin ang one-day submission at e-registration of companies kapag magpaparehistro ng domestic stock corporations. Dagdag pa ng komisyon ang submission ng annual financial statements at general information sheet ay maaari na rin gawin sa pamamagitan po yan ng electronic filing and submission tool. Ang mga dokumento na hindi sakop ng electronic FAS ay dapat na email sa kanilang website. Ang polisiyang ito ay salig na rin anila sa Ease of Doing Business Law at ipinapatupad din bilang paraan upang maiwasan din ang hawaan ng COVID-19 habang tinitiyak na tuloy-tuloy ang pagsiserbisyo sa kanilang mga kliyente. Pumalo na sa 108 billion US dollar level ang dollar reserves ng Pilipinas noong 2021. Base po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Natukoy sa preliminary data itong gross ng BSP po na ang gross international reserve o itong GIR ng bansa ay pumalo na po sa 4108-891 or 41 billion hanggang noong katapusan ng Disyembre ng 2021. Mas mataas ito sa 1.17 billion kumpara sa 107.3 billion na naitala sa nakalipas na buwan. Noong Disyembre 2020, ang GIR level o sukat ng kakayahan ng bansa na mabayaran ng importasyon o itong import payments at service foreign debt ay pumalo sa 110 billion US dollars. Sinabi ng BSP na ang month-on-month increase sa GIR level ay sumasalamin ng net foreign currency deposits ng national government at upward adjustment sa value ng gold holdings ng central bank. Dahil pa rin yan sa pagtaas din ng presyo ng ginto sa international market. Base sa latest GIR level, mayroong external liquidity buffer na katumbas ng 10.3 na buwan halaga ng imports ng goods at payments of service, pati na rin ang primary income. Nasa 500 mag-aaral naman na anak ng mga solo parent na katanggap ng educational assistance mula sa pamahalaang lungsod. Ang Quezon City Government naman hinimok ang mga vendors na hindi pa bakunado na magpabakuna na. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Namahagi ang Quezon City Government ng educational assistance para sa mga 500 mag-aaral na anak ng mga rehistradong solo parents sa lungsod. Mismong si Quezon City Mayor Joy Belmonte namahagi ng tulong sa mga solo parent. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng 5,000 pesos mula sa pamahalaang lungsod. Sa mensahe ni Mayor Joel, kanyang kinilala ang mga solo parent na patuloy na kumakayod para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Ipinangako rin niya na magiging kasangga ng mga solo parent ang lokal na pamahalaan. Maliban sa educational assistance, ang Quezon City Government ay may iba pang mga programa para sa mga solo parents tulad ng Tindahan ni Ate Joy Livelihood Program at pangkabuhayang Quezon City Livelihood Assistance Program. Samantala, patuloy na nag-iikot ang Quezon City Department of Public Order and Safety at Task Force on Traffic and Transport Management sa iba't ibang palengke sa lungsod upang alamin kung sino pa ang mga manininda rito ang hindi pa bakunado. Kaninang umaga, nagtungo ang Law and Order Cluster sa mga palengke ng Kamuning, Damayan Lagi, Tatalon at Galas
upang ilista ang mga unvaccinated vendors. Ang mga unvaccinated vendor na nais magpabakuna ay i-schedule sa kanilang mga vaccination sites. Patay sa City Ordinance 3076-2022, limitado lamang ang maaring gawin ng mga unvaccinated persons. Ang mga hindi bakunadong vendor at market employees naman ay kinakailangang sumailalim sa RT-PCR kada 2 linggo mula sa kanilang sariling bulsa. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras sa buong Kapuluan, 12 minuto po bago mag-alas 7 ng gabi at ang oras ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Balikan natin itong report ni Bombo Marlene Padiernos, itong 2 manufacturing companies ng self-administered antigen test. Itong administered antigen COVID-19 test kit, nag-apply daw po yan sa FDA. At may detalye si Bombo Marlene Padiernos. Kumpanyang gumagawa ng self-administered antigen COVID-19 test kit ang nag-apply na para sa approval ng Food and Drug Administration o FDA sa gitna ng dumadaming mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni FDA Officer in Charge Director Oscar Gutierrez Jr. na ito ay ang mga kumpanyang Clearbridge Incorporated at MOHS Analytics Incorporated. Dahil anya sa bukod na requirements na itinakda ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM, kung saan ito unang inendorso ay hindi pa batid sa ngayon kung kailan maaprubahan ang aplikasyon ng mga ito. Ngunit sa oras anya na matanggap ng FDA ang performance validation report ng mga ito, ay maaari na anyang mabigyan ng special certification ng mga ito sa loob ng 48 oras. Ipinaliwanag ni Gutierrez na may sinusunod na standards ang kanilang kagawaran upang mapayagang gamitin ang mga self-administered antigen test kit. Una ay kinakailangan anya na 97% ang standard specificity nito, habang nasa 80% naman ang kinakailangang sensitivity ng mga ito. Kung makakapasok naman sa mga itinakdang standards ang mga naturang test kits batay sa performance validation report ng RITM, ay saka ito mabibigyan ng special certification ng FDA. Sa kabilang banda naman ay ipinaliwanag din ng opisyal ang pinagkaiba ng self-administered test kits sa mga naunang test kits na inaprobahan ng kagawaran. Ang paggamit anya ng mga naunang test kits na aprobado ng FDA ay nangangailangan ng tamang training, habang kung ikukumparaan niya rito ay di hamak na mas madali at simple lamang ang paggamit sa mga self-administered test kits at kahit na sino ay maaaring gumamit nito. Yung mga naaprubahan ng FDA dati, ito po yung mga test kit na wala pong nakalagay na label na self-test kit o self-administered kit or home test kit. Kung makikita, kung bubuksan nyo po yun, marami pong test ang pwedeng magawa doon sa isang kahon na yon. For example po, yung buffer na yon ay para po sa lahat ng test na pwedeng magawa nung kit na yon. Pangalawa po, meron po siyang positive and negative control na hindi po yan na pwede pong gawin lang ito ng healthcare worker at nangangailangan po ito ng training, lalo na po yung pag-swab po ng nasal, oropharyngeal, tsaka nasopharyngeal. Yung self-test kit naman po, kung ating titingnan, yung buffer test, yung buffer na yon ay nakabukod na po yon. Kasama na po yung pang-swab, kasama na rin po yung pinaka-kit, yung parang pregnancy test. Hindi na po kailangang meaning simple lang po yung paggamit nito kasi yung instruction po na nakapaloob doon ay laymanized na po at ang intention po natin dito ay kahit sino po pwede po itong magamit sa bahay. Sinabi rin ni Gutierrez na nakatakdang maglabas ng alituntunin ang Department of Health o DOH kaugnay sa tamang paggamit sa mga nasabing test kits. Maglalabas po ang DOH ng guidelines para po hindi lang po magawa yung test ng tama, kundi masubaybayan po yung ating mga mamamayan na gagamit nito at para ma-interpret po ang result ng tama at makapaglabas po sila ng guideline ayon po sa timing, yung mga population na pwedeng gumamit nito at siyempre po kung anong sitwasyon po lang pwede itong gamitin. Importante rin pong malaman dito na
kailangan po may reporting system na magaganap. Kasi meron pong aksyon na dapat gawin ang isang mamamayan na gumamit nito. Lalo na kung may lumabas na positive or negative, lalo na para sa mga pasyente na may simptoma. Samantala, binigyang diin din ng opisyal na ang RT-PCR test pa rin anya ang nananatiling gold standard. Ngunit sinisiguro naman ng kagawaran na ang performance ng mga home test kits ay na-evaluate ng naaayon sa mga itinakdang standards ng FDA. Magugunitan na nagsimulang tumaas ang demand ng self-administered antigen COVID-19 test kits matapos ang pagtaas ng positivity rate ng COVID-19 sa bansa na nagresulta ng pagdagsa ng mga individual na sumasailalim sa RT-PCR test matapos na makaramdam ang mga ito ng sintomas ng nasabing virus o ma-expose sa mga taong nagpositibo sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Itong Task Force Pikit Checkpoint doon sa North Cotabato, 2 beses raw pinasabugan ng granada at may update dyan ang Bombo Radio Coronadal. Nagdulot ng takot sa ngayon ang magkasunod na pagsabog ng umano'y granada sa checkpoint ng Task Force Pikit sa probinsya ng North Cotabato. Ito ang kinumpirma ni Police Major Maxim Peralta, hepe ng Pikit Municipal Police Station sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Peralta, 2 magkasunod na pagsabog ang naitala sa checkpoint sa National Highway habang nagbabantay ang mga kasapi ng otoridad at mabuti na lamang na walang may nasugatan. Agad naman na nagsagawa ng investigasyon ng EOD team upang malaman ang uri ng pampasabog at sinuwang responsable sa pananabotahe. Nilinaw din ni Peralta na hindi pa matukoy sa ngayon ang grupo na may kagagawa ng insidente. Nagpapasalamat na lamang ito na walang may nasaktan o nasugatan na mga kasapi ng otoridad sa nangyaring pagsabog. Ngunit sa ngayon ay inaalam pa kung may kaugnayan ito sa una na ring pagsabog ng IED sa Liusan, North Cotabato na nag-iwan naman ng isang patay at 6 na sugatan. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bingpilinyo Indaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio, Bombo! Update naman hinggil sa sospek sa pagnanakaw ng alahas at pera ni DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Liberan nahuli na sa Pangasinan. May detalye dyan ang Bombo Radio Dagupan. Nahuli na ng Mangaldan PNP dito sa lalawigan ng Pangasinan ng sospek sa pagnanakaw ng mga alahas at pera ni Department of Transportation Assistant Secretary Goddess Hope Libiran sa kanyang bahay matapos naman na magpaturok ng booster shot laban sa COVID-19. Ayon kay Libiran, laking pasasalamat niya sa naturang himpilan na nahuli na nila ang sospek na kinilalang si Marilu Fernandez, 55 taong gulang na kanyang kasambahay na tubong Mangaldan, Pangasinan. Anya, ilang araw din umanong nagtagong sospek kung saan una itong nakita sa Cavite hanggang sa ito ay naaresto sa kanyang bayan dito naman sa Pangasinan matapos ang ilang araw na paghahanap. Bilib din umano siya sa galing ng netizen sa pagtugon sa kanyang naunang post ukol sa pagkawala ng kanyang mga alahas at pera kung saan nakatulong ito sa pagtunton ng kanyang kasambahay. Matatandaang nagsampa na ng naturang kaso si Asek Libiran laban sa sospek sa Pampanga noong January 11. Kaya ang ginawa ko po, yung community police present namin dun sa San Fernando, Pampanga, pinako-coordinate ko po dito to verify kung talagang siya yun. Tapos, dun ko po nalaman na talagang nahuli na siya. Kaya, laking pasasalamat ko po dito sa Mangaldan Police Station eh. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Joanna Altising nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hinimok na ni Senior Torres si UK Prime Minister Boris Johnson na mag-resign bilang punong ministro matapos niyang aminin na dumalo sa isang drinks party sa panahon ng lockdown. Humingi naman ng paumanhin ang Prime Minister sa paraan ng paghawak niya sa kaganapan sa hardin ng Downing Street noong taong 2020 at sinabing naintindihan niya ang galit ng publiko hinggil dito. Ang mga miyembro ng gabinete kabilang ang Deputy Prime Minister Dominic Raab
ay nagrally laban kay Mr. Johnson. Ngunit ipinapanawagan ng pinuno ng Scottish Tory na si Douglas Ross at mga ministro ng Parliament na sina William Rugg, Caroline Knox at Roger Gale na umalis na sa kanyang pwesto. Bombo Sports News. Nakasali pa rin po itong sa Australian Open, itong official draw ang tennis star at itong world number 1 na si Novak Djokovic sa kabila ng kontrobersiya na kinakasangkutan nito dahil pa rin sa paglabag sa COVID-19 protocols. Pero sa ngayon, hindi pa sigurado kung ikakansela ng tuluyan ng naturang bansa ang kanyang visa sa ikalawang pagkakataon. Sa ngayon ay tinitimbang daw ni Immigration Minister Alex Hawke ang kanyang discretionary power para i-revoke itong visa ni Djokovic at ang medical exemption ng 34 years old na defending champion mula sa Australia na itong COVID vaccination requirements. Una nang inamin po ni Djokovic na ngayon ay nasa Australia na nagkamali siya ng magpa-interview sa media noong Disyembre kahit siya pa ay COVID-19 positive. Bombo Foreign Exchange Update. Samantala sa palitan ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ang isang US dollar sa ngayon tumbas po ng 51 pesos 10 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 97 centavos, ang Hong Kong dollar ay 6 pesos 55 centavos, ang euro 58 pesos at 48 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 61 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi.